Welcome po to my channel at ngayon po ay pag-uusapan at i-discuss natin kung paano mag-apply o makahanap ng trabaho sa cruise ship. So gusto mo ba ng malaking sweldo? Gusto mo bang makapag-travel abroad for free? Mga idol, sino ba naman ang ayaw niyan? Kahit sino naman siguro ay hindi tatanggi. Bukod sa free accommodation, free food, makakapagtrabaho ka na at the same time nakakapag-travel ka pa. So guys, maraming nagtatanong sa akin, paano daw ba ako nakakuha o nakapag-trabaho sa cruise ship? Kasi nakikita nilang magandang opportunity at isa pa, bagay na bagay dun sa mga mahilig mag-travel. So kaya today, I gathered some information on how to apply in the cruise ship. Okay, let's start. Number 1. Guys, number 1 is research. So ano bang a-applyan mo? Ano bang pwede mong maging trabaho sa cruise ship? Qualified ka ba? So yan ang mga unang tatanungin mo sa sarili mo bago ka mag-apply kasi baka hindi ka naman qualified. So alamin mo muna yung mga minimum requirements para di naman sayang ang effort mo. Okay, ano ba ang cruise ship? Ang cruise ship is a floating hotel which is sailing in international waters. So you might want to ask kung saang trabaho ka pwedeng bumagsak. So mostly these are hotel services. Meron yung housekeeping, meron yung bar, meron yung restaurant, may kitchen, may casino. So kung may working experience kayo na nag-fall under sa categories na nabanggit ko, there's a big possibility na magkaroon kayo ng trabaho sa cruise ship. Okay? So ano ba yung mga minimum requirements? Guys, depende yan sa company kung ano yung need nila. Pero I gather some information. Pero ito guys, yung mga sasabihin ko is in general. So most of the companies are looking for the below requirements. Okay, so mag-take note na po kayo or I will just write it on the description down below. So check nyo na lang later. Okay. So number 1, so they will need at least 1 to 2 years experience on a 5-star hotel or equivalent. Let's say nagtatrabaho kayo sa Jollibee or sa Chowking. So there is a less chance na makuha kayo kasi ang minimum requirements is at least 3-star or 5-star hotel. So kung sakaling nagtatrabaho kayo at least restaurant or fine dining, mas may chance kayo. Pero kung wala, I suggest na at least magtrabaho muna kayo at kumuha muna kayo ng experience sa mga fine dining or sa mga hotel. At least 1 year. So find muna ng experience mga idol, okay? So number 2 is good in English communication. So guys, this is very important kasi sa interview pa lang, English na. Saka kailangan talaga marunong kang mag-English kasi you will work in an international company and English is the basic form of communication. So I suggest na mag-review na kayo, mag-aral na kayo mag-English or mag-practice na sa bahay, or if you can also speak Spanish, Italian, French, mas maganda, mas may edge kayo. Kasi may mga ibang cruise ship na nakikater ng ibang nationality bukod sa English-speaking nationalities. Number 3, HRM graduate. So if HRM graduate ka, mas may advantage ka kasi at least meron ka ng kaalaman on how to operate in hotel. Okay, number 4, you must have initiative, can work long hours, and must be friendly. You're going to work with different nationalities. It is very important na marunong kayo makisama sa iba't ibang tao kasi madalas misinterpret nyo sila. Akala nyo sinisigawan na kayo pero that's the normal speaking voice pala nila yon. So you need to understand and respect your colleagues. Malayo ang mararating ng respect sa mga co-workers at sa trabaho mo. Okay. Anyway, I'm gonna make another video of what do's or don'ts pagka nagtatrabaho sa cruise ship. So abangan nyo lang po yan. Nagawa po tayo ng video dyan.
So yan po ang tatlong minimum requirements na kailangan nyo malaman bago kayo mag-apply. Kung alam nyo po naman na qualified na kayo, so it's time to apply. So let's go to the next process, which is job application. So guys, when you're preparing for application, it is very important. Make it more simple, straight to the point, and more professional. So marami naman pong templates sa Google, professional and minimalist template of resume. Mas maganda po yan. And then kung meron po kayong certificates or mga training about hotel or sa work nyo na makakatulong po sa pag-apply nyo, i-include nyo na po sa resume. Marami pong cruise line at ang good news po ay nag-expand po sila every year. Meron po tayong Carnival Cruise Line, meron po tayong Royal Caribbean, MSC, Costa Cruises, Holland America, Disney at mga pong iba. So, paano po ba ang pag-a-apply? So, there are two ways of application. Pwede po tayong mag-apply online and then walk-in. So guys, paano ba ang online application? Guys, madali lang. Magsisend lang po tayo ng email o isasend lang po natin ng resume sa email addresses ng mga agency ng cruise lines. Or you can visit their website. Meron pong portion doon na kung saan pwede nyo pong i-upload yung pong resume nyo. Ayan. Pwede nyo rin pong i-visit yung mga Facebook page nila. And then sa Facebook page din po nila makikita nyo rin po kung ano po ang available na job order or yung mga vacant position. And the second way of application is through walk-in. So magpupunta po kayo personally sa office nila. Saan bang office nila? Wala naman sa local office dito. Pero meron po silang agency. Representative po sila ng company, so pwede po kayo mag-submit ng application dyan. I will link some of the agencies that I know below the description. I-check nyo na lang po sila kung saan po sila pwedeng puntahan. At dun nyo po dalhin yung mga resume nyo. Ang maganda po kasi pagka walk-in, mas nakikita nyo po sa office nila kung ano po yung latest job vacancies. Okay guys, ito basta beware lang sa mga illegal recruiters. May mga agency na nanghihingi ng bayad o nag-require ng mga processing fee. Wag na wag po kayong magbabayad. Wala pong nire-require na processing fee ang mga principal. So mag-ingat lang po, maging observant po tayo, tapos mapapansin nyo naman sa office nila kung legit sila or hindi. Okay, let's say nakapag-apply na kayo at naghahantay na lang kayo ng result. At alam mo naman sa sarili mo, desidido ka, napapasa ka. So habang nag-aantay, you might want to start completing your documents. Para just in case napasado ka na, mas madali kang makakaalis. So ano-ano ba ang mga documents na kailangan natin? Number 1 is passport. Ang passport ang pinakamahalaga kasi this will be your international ID. Parang international pass, hindi ka makakaalis ng Pilipinas pag wala kang passport. So saan ba nakukuha ang passport? Ito po ay ini-issue ng DFA. I-visit nyo po ang website ng DFA. Malalaman nyo kung saan kayo mas malapit, kung saan kayo pwedeng pumunta. Andun naman po lahat ng requirements para kumuha ng passport. So ang passport, kayo po ang mag-process niyan, kayo din po ang magbabayad. Number 2, so kailangan po nating mag-prepare ng BST Training Certification. So ano po ba ang BST Training Certification? Ito po ay Basic Seaman's Course or Basic Seaman's Training Course na kailangan po natin makuha kasi prerequisite po ito ng Seaman's Book. Ito pong BST is nakukuha sa mga learning centers. Yung mga agency po natin, pwede po natin pagtanungan kasi meron po silang accredited training centers. Ang training centers, kayo po mag-i-enroll dyan, so kayo po ang magbabayad ng training. This will take like 5 days training about how to live at sea, basic operation at sea, basic safety course, yan, mga yan yung pag-uusapan dyan. So, once na matapos yung training, then bibigyan kayo ng certification. Yung certification na yun, yung magagamit nyo
para makakuha sa pangatlong kailangan nating document, which is Seaman's Book. So Seaman's Book is makukuha yan sa Marina. So Marina is M-A-R-I-N-A. So double check nyo na lang din sa website nila kung paano kumuha ng Seaman's Book. Maraming satellite offices ang Marina, mostly nasa SM malls yan. So kayo po ang mag-aasikaso at magbayad ng Seaman's Book. Okay? So that's number 3. Yan muna ang mga kailangan yung i-prepare na documents habang hindi pa tapos yung interview. So let's say natapos na yung interview. So, let's say pasado kayo and then officially hired na kayo. So yung agency na ang mag-aasikaso ng next document, which is visa. So C1D visa. So ang C1D visa is yung visa na itinatatak sa passport natin sa seaman. Depende sa agency yan kasi may agency na sila nagsho-shoulder ng payment ng visa. Meron naman din agency na kayo muna nag-shoulder. For example, for me, yung first time nag-apply ako ng US visa, ako nagbayad. Pero eventually, nung nag-renew na ako, sila na yung nagbayad. So, depende yan sa ibang company, sila na talaga yung nag-shoulder na eh. Pero, tanong nyo na lang sa agency nyo kung ano yung paano process. And then, the last document is document number 5 is your medical certificate. So, ang medical certificate is free of charge. Ang mag-shoulder na yan is your company. So, i-refer nila kayo sa medical facility na accredited ng company. Importante lang maipasan nyo ang medical nyo. Dapat ang maging resulta niyan is fit to work. Okay guys, sana may natutunan po kayo sa pinag-usapan natin. May mga nakuha kayong pointers on how to apply in the cruise ship. So don't forget po, meron po tayong second part ng video na ito on how to prepare yourself on job interview. So ito po ay dagdag kaalaman kung paano po maipasa ang interview. So abangan nyo lang po yan. So guys, thank you. And if you like my video and if you find it informative, please feel free to share it with your friends and your family. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please hit the subscribe button and hit notification bell para po updated kayo sa mga latest uploads. Kasi marami po tayong upcoming informative video. So thank you and see you next time.